Hello mga ka-echos! Hindi ka na rin ba mapag-Myday ng mahaba dahil nag-update na naman ang ating Facebook Messenger apps kung saan hindi na nagiging clickable yung your story icon na ginagamit natin doon kapag nagma-Myday tayo ng mahaba. Well, may solusyon siya kung paano natin maibabalik sa dati yung version ng Facebook natin after natin ito i-update. Ang gagawin lang natin is sundan nyo lang ito. Sa mga nag-update, hindi na rin pa ito gumagana. So, exit lang muna tayo dito ngayon. So, ang una natin gagawin is uninstall natin itong updated messenger apps natin. Then, punta tayo ngayon sa ating Chrome. And then, isa-search natin ngayon ang messenger old version. Tapos, itong sa pinakaunahan, click lang natin ito. Tapos, makikita na natin dyan yung mga old version ng Messenger. So, ang hahanapin natin dyan ngayon is yung August 12. Then, click lang natin ito. Tapos, install natin, download. Tapos, antayin lang natin siya. After, open lang natin siya. Then, install. Wait for a while. Naglo-loading. And, open. After that, login mo na ang iyong Facebook account. Then, check na natin kung makiklik na ba yung your story. So, ayun na nga. Finally, gumana siya. Added to your story. So, check natin doon sa ating Facebook profile. So, ayan na siya. View natin. Diba? So, ayun lang. Thank you for watching. Bye!